身の術 Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need to be. Yo, what's up mga paps? Meron nga pala tayong bagong pakulo dito. So, meron tayong item, no? Tawag sa kanya is Windslayer foam case. Actually, for GoPro Hero 5 siya. Not sure kung meron na siya sa other cameras. And yung use nito is parang, yun nga, pangalan pa lang. So, malaking tulong doon sa mga motovloggers or yung mga gumagamit ng camera sa mabilis na pace. Kasi usually, kapag wala kang mic adapter, asahan mo, puro wind noise na yung maririnig or marireceive ng camera mo. So, ayun, check nyo yung video comparison. And super thankful ako kasi nakilala ko yung item na to. Let's check it out. So yun nga ano mga paps, hanggang umaga or hapon, gabi, kung ano oras naman tumapanood. So ayun, may bago tayong review para sa ating GoPro Hero 5. So accessories again. So ngayon, para dito sa mga motovlog na wala pang mic adapter sa kanilang GoPro Hero 5. So kasi yun na nga, bukod sa mahal yung mic adapter, also medyo bulky din kapag ginagamit mo, diba? Masyadong malaki yung adapter, tapos yung case mo pa kailangan balancey para organize yung pagkakalagay. So ayun, eto bukod sa quick and easy para dito sa mga low budget katulad ko. So ayun, maririnig nyo ngayon kabit na siya. Ayan, nakakabit na sa atin yung ngayon. Hindi kapit sa GoPro. Ayan sa GoPro ngayon. Actually, para sa akin, bet malo talaga tong case na to. Nakikita nyo mamaya yung comparison versus ng may Prince foam case and yung wala, no? Yung wala, ay na, maririnig mo na lang talaga puro hangin. So hangin na lang maririnig mo. So mamaya saan ma-upload ko na to.
or Lazada, pwede rin sa physical stores na may mga tindang GoPro accessories. So, magkano bili ko dito? Nasa 150 something, parang ganun. So, ayan, ganyan lang siya ikabit. Pwede siya sa slim case, no? Sa frame case, pwede yan. So, ayan. Wala na. Gusto.